Lunch tayo guys. Ayan, dito kami sa KFC. Pupunta kasi kaming MOA, mga bagets. Kaso gutom na, hindi pa kasi kami nagla-lunch. Dito pa kami sa Metro Point. Kasi bibila namin sila ng ano, gamit sa school. Ano napili mo kuya? Wala pa? Yun na nga yung sa Transformers na. Transformers na naman. Si Pia. Ang cute naman na ito. Ang lilinggit to. Ay, naku po. Kakapiraso eh. Oo nga. Dapat kay Pia ganito. Ayaw niya ba ng mga ganyang shoes? Ito, may mga ano. May mga ano ba yan? Dapat ganyan. Bagay sa kanya kasi maliit siya. Si Chris nag-aantay ng size niya. Sa L siya nakapili. Ayun, no? Andito si Pia, eh. Ito, napili ni Kolokoy. Kasi tamad siya mag-shoelace, eh. Dapat sa kanya mga slip, lang. Parang slip-on lang. No, ginawa ng higaan yung ano. Uy, tumayo ka nga dyan, iho. Hindi yan, higaan. O talaga. Liit ni Pia. Pero pa pala naka-orange yung dalawang to. Patingin sa'yo kuya. Halin na pili mo. Huwag mo na ipabox. Basura lang yan. Ako yung kuya itong ano. Size 5 lang. Pasok mo na yung binili natin doon anak. Nila kaming tsinelas guys. Mga pangharabas. Wala bang puti dito? Ay, wala. Sige na, size 5 lang. Hindi na natin ibabox. Hindi na. 5 yan? Patry mo na. Ah, sige. Pero mas maganda yata itong ano. Gold. Gold ba to? Oo. Okay, next, Trilo. Ano si Bilab tsaka si Chris. Kaya Peter na lang. Ano? Pagod ka na? Nakasukbit na dyan pag ni mami mo. Sabi niya, bodyguard. Bodyguard. Kuya, ito oh. Mami. Yan. Love pa. Hawak nga ako, love. Yan. Malaglag. Ito kay Kuya Peter. Thank you. Let's go. Binibiling si Bilab. Panlakad. Ang cute naman yan. Kasya ba yung kay Bilab? Parang laki naman yan. Masyado. Tupi. Wow. Lagay mo na sa Pia. Dito. Ito na maganda. White. Yan. Kanina naglalaro ako sa giant tablet. Mamaya yung account mo maano dun. Sige ka. Ma? Ma-hack yun. Lalag out ko kagad. Bodyguard. Bodyguard. Tsaka ginagamit lang yung pang sa Saan? Sa yung pang tinda, tingnan mo, ginawa ni ate doon. Kaya nga, huwag mong gamitin pang Facebook, loko ka. Ganda ng mga pang bagets, oh. Sarap magbihis ng pambabae. Wow, may tulo. Ang orko ng SM. Yan nyo guys, oh. Ang cute, oh. Lilinggit. Oh my God. Ito, oh. Excited much. Cute. Wow. Yan ba ang gusto mo, kuya? Wow, airplane talaga, no? Ever since. Di ba bus? Malig din siya sa bus, sa tren. Hanapin natin yan, anak. Hindi, bili tayo yung salbabida. Di ba mag-ano tayo? Kung alam ko sure eh. Sure daw, sabi ni Papa. Tuloy daw. Bila natin sila na. Yung dito lang, oh, sa nila. Bilhin ako si Chris ng mga white na shirts. Tapos mga bagong shirt na din at maliliit na yung nila. Magpapatuloy pa mga to. Good luck naman.
Baka malaki pa sa atin to. Next year. Oo nga eh. Manager daw. Oh, manager daw. Wala. Wala na kuya. Stock na po yung ganito natin. Kailan po meron? Kaya lang bibili ko may damage kasi baby. O free na lang with damage naman eh. Display po? Pero minsan yung mga ganyan. Nagkaroon po talaga tayo. Kailangan. Out of stock na daw. Gusto pa naman ni kuya. Ganda kasi yan kasi pure metal po. Anong gusto niya? Bebang ano kasi yan may Philippine Airlines. Yun ang gusto niya. Yan yung maganda eh. Libre na lang yan. May damage naman. 50% off. Kaya niya. Ano baby? Gusto mo? Ito naman mahilig sa sasakyan. Si Chris naman sa mga puzzle, yung mga binubuo-buo. Mga Minecraft, ganun. O yung tagal. Pero yung mga binubuo-buo nila, puzzle. Lego. Yung siya mahilig. Bagi na lang po siya, ma'am. Handle. Bali ito, ma'am, ano po siya? Ano ba sa'yo, Pia? Anong gusto mo, Pia? Ayan o, yan pala yung mga salbabida. Hanap ka na. Ito o, gusto mo? Ano to? Pang surf. Surf pang ano. Sayang wala na si Yumi. Miss, meron kayo yung ano? Ayun o, ito Be o. Ito. Ayan. Saan na to no arm? O, tama arm nga. Gusto ko po. Ni, mag-scuba dive ka ba? Sumakit na yung pa ni Kuya Peter sa sandals. Laki kasi ng pa eh. Ayun, nagpalit mo na kami. Akit yung ano, yung sandal ni Chris. O, diba? Kasize ko ng pa ni Kolokoy. Tingnan nyo, paan niya no? Ano? Ito nakasimangot kasi dinabila ng laruan eh. Puro laruan kasi gusto. Di naman na liligpit ng maayos. Ano, wala na? Finish na tayo? Wala naman ito. Promise? May na-stock. Ube, wala akong mainom na sago. Ito kami sa ano, national. Bila kami ng gamit ni Kolokoy. Mga lapis mo, iho, meron ka na? Kukuha na ako. Ano pa? Paper, Wait lang. envelope, folder. Ako meron ng envelope. Ano ka na? Envelope? Pwede mo gamitin yung envelope mo dati. Sige. Tapos itong ano, pandikit sa, Dami ko pang bibili na laro. basta, pang-construction. Gagawin ako dun sa kwarto. Just yan. Anong klaseng juice? Guyabano. Masarap yan. Wait lang. Pasok ko lang ito doon. Baka hindi masarap ni. Ano? Yan na lang? Anong flavor na ito? Guyabano nga, masarap yan. Fresh yan eh. Guyabano juice talaga. Natural. Ni. Masarap yan. Uy, pop. Amoy po na kaya kayo dun sa labas na. O, tara na, dun na tayo. Pero muna ako iPhone ni. Mawala ah. Diyan lang ako. Lab, dun na daw tayo sa labas, sabi ni Tita Nene. Ay, ini oh. May naka-black na. Mawala ah. Iho ah. Opo, hindi ko wawalain. Tara na, Pete, Lab. Doon kayo. Doon. Saan ba kayo? Doon. Yan, dyan na. Wait lang, mawala mo yan, ha? Ito kami pizza. Kaya lang namin si Nene. Kasi bumalik siya dun sa, ano, sa Dep Store. Kasi yung ano namin. Yung tira namin KFC kanina. Chicken. Naiwan doon. Sayang. At peraso pa yun. And then may something pa rin siya nilagay. So sana doon pa. Sabi ko balikan mo. Doon naman yan. Dapat hindi ko tapos. Diba? Nagutom na daw itong mga bagay. Merienda na muna. Order ako sila ng pizza. Hi kuya. Gutom ka na kuya? Gusto mo yung pizza? Kumakain ka ng pizza? Hindi ko na maalala. May naman ng pizza.
Dala ko lang si Inday ng pasalubong. Viewers. Kasi ang ganap to. Therefore, Ito lang naman masarap dito eh. Original. okay.